kotse ba? Feel kotse na. Back in August, sinare namin sa inyo ang rankings ng top 5 car brands in the Philippines for the first half of 2021. Number 1 doon ay ang Toyota, followed by Mitsubishi, Suzuki, Ford at panglima ang Nissan. Ilang buwan na rin ang nagdaan since then. Marami ang na-launch na sasakyan at nagkabigayan na nga ng aginaldo at bonus, kaya naman for sure, marami ang bumili ng sasakyan. Ang tanong, nag-iba ba ang ihip ng hangin para sa brands or same-same pa din ang ranking nila? I'm your poging host, Stanley Chi, at titingnan natin ngayon ang top 10 car brands for 2021. Hindi na to editorial pick ha, base ito sa sales. Sales talaga to. Sales ha, sales, inuulit ko, sales. Alam nyo nang gagawin. Like, subscribe at click the bell icon para una kayo sa latest videos namin. Ang dami pa rin ang nakikinod lang, hindi pa rin nagsasubscribe. Madali lang yan, wala namang kailangang forms. At number 10 is the rising star in the Philippine market, Geely, with 6,104 units sold. Basically, they've tripled their total sales from 2020 and nagawa yun with only 3 vehicles in the lineup. The future looks bright for this brand kasi pretty soon magkakaroon pa sila ng sedan na lalaban sa Honda City and Vios, which is still a big market. Ang bestseller pa rin nila, ang panganay, the Coolray with 3,221 units, followed by the Okavango with 2,562 units, habang ang Ascara ay nagtala ng 321 units. MG arrives at number 9 with 6,343 units sold. Isa rin ang MG sa mga baguhan sa market pero hindi ito naging hadlang para makapasok sa top 10. Ngayong 2021 nga, nagtala sila ng 85% growth over their 2020 figures. Paano? Well, meron silang offering sa pinakamalakas na segment sa market, sedans and crossovers na loaded sa features for the price. Siyempre, ang bestseller nila ay ang MG ZS crossover with 4,158 units at sinundan ito ng MG5 sedan with 2,013 units sold. Bumagsak naman sa number 8 ang Hyundai with 9,997 units sold for 2021. Number 4 ang Hyundai noong 2020 kaya nakakagulat na nagkaroon ito ng 39% drop habang ang iba ay nakakabawi na sa sales. Walang official breakdown from Hyundai pero malamang sa alamang. Accent at ang H100 ang bestsellers nila this year. Solid at number 7 ang Honda with 12,680 units sold for 2021. Agaw atensyon ang Honda this past year dahil sa gwapo nilang Honda City at pagdala ng bagong City hatchback. They also made the headlines later in the year nung pinasok na nila ang bagong Honda Civic with turbo and Honda Sensing in all variants. Pero late na kasi nung dinala so di na umabot ang Civic sa top rankings. Baka next year na bumawi. Nananatiling top seller ang City Sedan with 3,957 units. Sumunod ang Honda Brio with 3,220 units at distant third naman ang BRV with 1,989 units sold. At number 6 is Isuzu with 14,424 units sold. 28% increase ito from their 2020 numbers, pero di pa rin sapat para makapasok sa upper half ng list. More popular for their commercial vehicles, hindi na nakakapagtaka na ang Isuzu Travis ang kanilang bestseller pero dikit ito sa poging all-new D-Max. For the numbers, the Travis sold 4,728 habang the D-Max ay may 4,183. Sinundan ito ng kanilang Category 3 and Series trucks with 2,745 units. Ang third placer nung mid-year ay nadulas naman to number 5 dahil ang Suzuki ay nagtala ng 19,393 units sold for 2021. Pero okay lang yan dahil 25% increase pa din ito from the previous year. Ace pa rin nila ang Suzuki Carry na light commercial truck habang ang dating high-ranking Ertiga ay nasa 4th place na lang. For the figures, nagtala ang Suzuki Carry ng 3,804 units sold, 3,474 naman sa Dzire at 3,429 para sa Espresso. From its mid-year ranking of number 5, nakaangat naman to number 4 ang Nissan Philippines with 19,603 units sold thanks to their long vehicles. Malaki ang naitulong ng bagong Navara at updated Terra para makabawi ang Nissan Philippines sa rankings. Speaking of update, ang kanilang bagong poging Almera ay di umabot sa top 3 pero ganun talaga. Q4 na kasi ni-launch yun. Para sa bestsellers ng Nissan, the Navara had 9,882 units sold, followed by the 3,970 of the Terra at 3,175 of the Urban. Dami pa din talaga bumibili ng van kahit hindi pang negosyo. Mula sa number 4, noong mid-year ranking, nag-bounce back to the 3rd spot ang Ford Philippines with 20,008 units sold.
35% increase din ito from their 2020 sales. Hindi na nakakapagtaka na top seller ang Ford Ranger sa dami ng variants na lahat ay in-update in early 2021. Paparating na din ang new generation nito kaya for sure, podium finisher pa din ang Ford this 2022. Sana lang maisabay na sa all-new Everest para may chance pa silang umangat sa rankings. The Ford Ranger sold 9,184 units, sinundan ng Ford Territory with 6,881 units at ang Everest ay nakabenta ng 1,772 units. Nananatili sa distant second place ang Mitsubishi with 37,548 vehicles sold pero nasa kalahati pa lang ito ng pre-pandemic numbers nila. Mataas pa din ang contribution ng L300 sa kanilang total figures pero Expander MPV na ulit ang bestseller ng 2021. Nagtala ang Expander ng 11,342 units. Kasunod ang L300 with 10,147 units. At pangatlo, ang pinaka-recent na na-update, the Mirage G4 with 5,962 units sold. At finally, ang number 1, sino pa ba? Eh di ang paborito ng lahat, Toyota, with a total of 129,667 units sold in 2021. Para siyang si Taguro, dahil kahit magsama-sama pa ang top 2 to 5 or kahit isamang pa yung pang-anim, kulang pa din para tapatan ang figures ng Toyota Motor Philippines. Toyota din ang best-selling car brand of 2021 worldwide for the second year in a row with 10.5 million units sold. Balik tayo sa Pinas. Bestseller pa din ang kanilang Vios with 35,095 units sold na sinundan ng Hilux pickup with 18,969 units. Layo ng agwat, no? Pangatlong pinakamabenta naman ang Wigo with 17,491 units sold in 2021. And that's it for the best car brands of 2021. Depende sa takbo ng virus kung talaga bang makakabalik na sa dating sales figures ang car brands at kung makakabalik na tayo sa dati nating galawan. Sa ngayon, stay at home muna and be safe. I'm your host, Stanley Chi, ang inyong senpai ng turbuhan na nagpapaalala sa lahat na hayaang matuyo ang kamay basta dahil sa alkohol. Oo nga pala, bago magkalimutan, i-follow nyo ako sa mga social media accounts ko. Meron akong Facebook page, TikTok, Instagram, Twitter, Kumu, at meron akong YouTube channel, youtube.com/StanleyChi. Ako naman ang tulungan nyo magkaroon ng 100,000 subscribers before the end of the year. Meron din akong podcast, yung Underpaid with Stanley Chi sa Spotify and Apple Podcast. Kinig na at mag-subscribe. Tsaka syempre, Suplado Store sa Shopee para maka-order kayo ng mga suplado shirts tulad ng mga suot ko. So paano ba yan? Kita-kits tayo sa next video dito lang sa Phil Kotse. Bye-bye! Thanks for watching! For the latest news, reviews, and anything you want to know about cars and car ownership, visit philkotse.com. Follow us on YouTube, Facebook, Instagram, and Spotify para hindi ka huli sa usapan. Tandaan, kotse ba? Phil Kotse na!